what's up again YouTube? This time, ano natin tong isang video na kung saan ating i-react ngayong araw na to. Itong still patungkol pa rin sa ating nireact ng previous. Meron kasing nag-comment at may nire-recommend ata siyang react natin or yun, nagbigay kasi siya ng title ng Papapalaban by G22. Yan, kaya yan, tingnan natin, panoorin natin guys kung ano, sabay-sabay natin tong panoorin at ating bigyang reaction itong video na to. So, let's G. Alright, ito yung ano ta. G22 performs Papapalaban live on Wish 107.5 Buzz. Kaya, yan. Wala nang paligoy-ligoy. Pampisan na natin to. Let's G! Ang panahon, ibang-iba mula noon. Ang ganda agad ng beat nila. Ang ganda ng music. Beat nga na. Ang panahon, ibang-iba mula noon. Pero nagbago na ang panahon. Ibang-iba na mula noon. Ang panahon, ibang-iba mula noon. Iba mula noon. Mula noon. Hindi na gusto mapapayag lang mananahimik lang ganun. Napansin ako sa beat nila, parang ano yung beat nila pa, parang bring back memories yung panahon ng mga Backstreet Boys. Alam niyo yun? Yan. Tingnan natin. Basta, ano siya. Ganda yung vibe niya. Parang binabalik yung 2000, year 2000 vibe. Gusto mapapayag lang mananahimik lang ganun. Di na ganun. Natuto nang lumaban, hindi nang nagpapaiwan. Di makikisahan kung di makakapakan natin, di bastang matatahan na. Teka. Ganda yun Maganda yung switching na papuntang harmonic. Ano? Yung ano yan, refrain. Rinig nyo yun, yung merong background niya na second voice. Pinong-pinong. Galing. Ganda ng ano niya. Ang tawag nito. Ganda yung pagka-synchronize. Sarap pakinggan doon banda ba? Ulitin nga natin. Ito na ang mapalaan. Di ba ito na mapaangaran? Parang umiba yung beat. Marunong tumayo sa sarili. Matutong tumayo sa sariling paa, may talino at galing na hindi mo kaya. Kung man ang panahon, handang-handa sa bawat hamon. Ito na naman siya. Yung rap part.
Come on. Panahon pinaglaban ng ilang kwento ko pa Ekis ang vocabulary ang bababalik na lang Pagkat wala sa sarahan ng pag-ibang Ekis ang bokabularyo pagkat wala sa kasarian ang pagiging matapang. Ayos. Panahon pinaglaban ng ilang kwento ko pa Pansin ko dito sa babaeng to, yung ano niya, boses niya papalit-palit pero kadalasan ano siya, yung pahila yung ano, paloob yung boses niya. Nagbibigay uniqueness at ang switch niya into rap, nagiging aggressive naman yung delivery niya. Ekis ang vocabulary ang bababalik na lang Pagkat wala sa sarahan ng pag-ibang Ito yung part na yun. Bagay pa. Di ba sa mapapahandaran Marunong mo ngayon sa sariling paa May talino at galing na hindi mo kaya Papapadaan Tapos dito biglang switch into semi-reggaeton, reggaeton. Reggaeton beat, ito ang paborito kong mga beat type. Papapadaan Di ba na hindi basta mapapapandaran Tatatandaan Kami yung tipo na hindi basta mapapapandaran Tapos biglang switch ulit sa ano, yung harmonic ano nila, blending. Oh, yung background second voice niya ang galing. Yung pag-back up sa ano niya, pagbibigay ng aggression nitong naka-orange hair. Galing, galing tayo. Maganda pakinggan yun doon man. Ito na ang mga pera Yung pa, mayroon pang harmonic na naman. Ito na ang mga pera Christina Aguilera. Papapalaban, papapapadaan Tatatandaan, kami yung tipo na hindi basta mapapapaandaran Kami yung tipo na hindi basta mapapapaandaran Alright. So yun, galing. Ganda ng ano nila. Ganda, maganda pala yung ano na yun. At salamat nga doon sa nag-comment, nag-recommend. Magaling, maganda itong ano nila. Na meron pang more na mga ganitong klase pang disco. And hopefully, makaano din sila ng mga yung mga English lyrics din para mas mare-recognize sila globally. Yep, maganda ang ano nito. Sana masuportahan ng especially dito sa atin mga Pilipino na nitong klaseng music, especially nitong inspiring artists. So yun lang guys, kung meron kayong gustong ating i-react na next video, comment down below lang. Right, hanggang sa sunod. Peace.